I will be sharing also this one. This is the beef tenderloin. I slice it like that, thinly slices, and then I am pounding here like that. Ay, bakit ba ako nag-English na naman? Ayan, dinidikdik ko lang nga ganyan. Don't worry guys, this is very clean because I clean this with, you know, as usual. Meron akong video nito na nililinis ko ang mga sangkalan ko nito, at saka kahit anong area ng aking paglalapagan ng pagkain, nilalagyan ko siya. Hinuhugasan ko siya with Solvay. Yeah. Kaya gaganyan ko lang para mamaya ay mas malambot pag kinain. Okay? And then I will be showing you the second step. Okay? I am making the breaded meat. Breaded tenderloin. Ang kailanganin natin is itlog, salt, pepper, and milk, fresh milk para dito sa dipping. Pwede rin kayong gumamit ng evaporated milk kung gusto nyo. Pero ako ganito. Tinatansya ko lang guys kung ilan yung kailanganin ko. Pero dalawa na ang biniyak ko para sa ganun ay hindi alanganin. And then, naglagay na ako ng salt. A little bit, 2 pinches of salt, then pepper para lumasa, ganyan, and then here meron akong dalawang tray, lalagyan ko siya ng flour, yan, lalagyan ko siya ng flour. And then, the breadcrumbs here. Ayan. Ayan guys, i-prepare lang yan para doon i-dip yung karne. Tapos, prepare na rin ako ng lagayan. Yung lagayan ko ng ready na. Ito. Naglagay ako dito ng tray. Ayan. So, let's beat. Lang para yung mixture ay incorporate at lumasa. Yun ang purpose natin dito. Bakit natin nilagyan ng milk? Para lalong lumambot yung karne. Lagyan ko pa konti. Yan. Tinatansya-tansya ko lang guys. Hindi naman masyadong basa. Ayan. Okay na. Ready na ito. Okay, ready na. So now, let us start. Ito na yung karne. Ang gawin ko dito is that i-dip ko muna dito sa harina. Ganyan. Then to the milk mixture, to the egg. And then here. Ganyan lang siya. Ready na siya to fry. Diba? Very easy. Ayan. Okay, dito. And then, flour. Egg. Breadcrumbs. Madali siyang i-prepare. Ito ay magandang pang-prepare, magandang panghandaan. Halimbawa, may birthday or any baptism, graduation, kung ano man dyan na party, maganda ito guys. Kasi, very handy, pwede itong kamayin lang because it's dry. Very comfortable food. Practical. Yan. Favorite din ng family namin to. That's why. At saka madaling maluto. Kaya pagka hindi na ako makapag-isip ng lulutuin,
Kuha lang ako ng karne dyan. Kahit any naman, ito kasi beef tenderloin, pwede rin yung chicken, pwedeng pork. Yun. Basta yung mga malalambot na karne, pwede. Pwede rin nga yung fish. Yan. Pwede rin yung shrimps, seafoods. Pwede yung vegetable. Nabuble na. Pwede yung vegetable. Yung halimbawa yung dahon ng kangkong, ginaganito rin nila ha. Nakita ko sa online. Very easy naman kasing i-prepare and then it is very yummy. Maganda rin tong pang business ha. Kasi tingnan nyo, yung hindi pa nga nangalahati dumami oh. Diba? Kasi pag nilagyan nyo ng breadcrumbs yung karne, ay lalaki na yan. Mamayang maluto yan, di ba liliit kanina ng hiwa? Pero pag nalagyan na ng breadcrumbs, lumalaki. Maganda itsura. Di ba? Cooking oil. Let's do this. Mainit ng mantika, so let us fry na guys. Ayan. Timing nito guys, just 1 minute and a half and 1 minute and a half sa magkabilaan. Okay? Para di kayo magkamali. Ayan. See? Pwede na namang lagyan dito sa bakante. Ayan. Tandaan natin yung paglalapagan guys ng naprito. Meron ako dito yung mga supot na brown na ganito. Babaliktarin ko yan, but be sure na malinis ha. Ito malinis kasi ito. Gaganyan ko lang. Baliktarin ko. Ayan, nabaliktad na. And then meron akong tray dito ng pizza. Doon ko siya ipapatong para ma-absorb yung mantika. Diba? Ayan guys. Naluto na ito. So, let us harvest. Ayan. Ayan. So, yummy. Ayan. Meron na namang isang luto ha na i-prepare nyo pagka na problema kayo kung anong lulutuin. Ayan, madali lang lutuin ito guys. Okay. Ang ganda oh. Golden brown. So yummy. Isawsaw nyo sa sweet and sour sauce or sa ketchup lang or any kind. Mang Tomas ba kaya? Masarap. Okay. Ayos na ayos. Thank you so much guys and hope to see you again next time. Nakita-kits ulit tayo. At paki-click na lang ang bell button for you to be notified every time na mayroon ako upload. Pero be sure na click mo rin yung subscribe button. Thank you so much. I love you guys. Take care. Ayan. Tapos na at ang dami no. See? Yung isang pirasong tenderloin. Very guarda.
See that? Yummy. Okay, let's go guys. Kain na tayo. Tikman ko ha. Tikman ko tong dulo. Babalita ko sa inyo. So crunchy. Crunchy, tasty. Basta masarap. Yun, masasabi ko. Sarap. Sarap talaga. Kaya magluto na kayo. Ayan, naluto na. Kunti na lang. Kunti na lang, kulang. Okay, let's eat. Let's eat, everybody. Ayan. Let's eat.